Palang araw po sa ating lahat. Ayan, nandito po ako sa Bicol Medical Center. At pinuntahan po natin si Rico. Umuubo po siya ngayon. Hargayin siya ni mama niya kasi po nahihirapan siyang umubo. Ayan. Hanggang umaga daw po, karga lang ni Ate Rita yung si Rico kasi po nahihirapan siya sa pag-ubo. Ayan. Sa lahat pong tumulong kay Rico, maraming salamat po. And sa dala ko pong tulong na galing kay Anonymous One. Ayan. At dito po kinuha ko ang tulong ni Anonymous One. Habang umuulan at basang-basa po tayo dyan. Nakabike po ako niyan kaso lang nagpayong po ako kasi hindi ko kaya. Ito po yung binigay niya. Ito po yung binigay niyang tulong. Meron po dyan diaper, towel, alcohol, biscuits, wipes, ano pa po mga nandiyan sa loob. At meron din po siyang cash. Maraming salamat sa iyo, Anonymous One. At ihahatid na natin itong tulong mo para kay Rico. Ayan, nandito po ako ngayon sa BMC, Bicol Medical Center. Ang oras po ay 10 AM. Ito po, papasok na tayo rito. At nakisabay ako dito kay Ate kasi po. Ayan, nandito na tayo sa loob. Ito si Ate Rita. Hello, Rico. Kumusta ka? Ayan, ito po si Rico. Natutulog siya. So, parang nagising siya nung dumating. Ayan si Ate Rita. Hello sa iyo, Ate Rita. At sa mga kasama niyang baby. Ayan po, ayan talagang nahihirapan din yung mga kasama niya yung baby. Ayan, nahihirapan silang huminga. Ito si Rico, parati niya lang tinitingnan si mama niya. Kapag wala po si mama niya sa katabi niya, ay nangingitim daw po yan si Rico. Kaya kailangan parating nandyan si Ate Rita. Ito po, umuubo siya ngayon. At mahalatang nahihirapan siya sa pag-ubo. Ayan, kaya kailangan kargahin ni Ate Rita si Rico para magaanan ang kanyang nararamdaman. Ayan Rico, sana gumaling ka na. At salamat po pala sa lahat ng tumulong kay Rico. At sa araw na ito, sa nagpadalang tulong na galing kay Anonymous One, ayan, maraming salamat po sa pagmamalasakit mo kay Rico. And sana po sa mga tutulong pa para kay Rico sa pagpagamot. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat and God bless po. Ayan, si Ate Rita, nagabi pa po siya. Ganyan, ayan. Kahit po pag nandun sila sa bahay, ganyan po yung ginagawa niya. Madali na lang daw para sa kanya ang pagkarga kay Rico kasi kailangan ni Rico ang ganyan na nare-relax siya kapag nakarga siya ni mama niya. At gusto niya nakikita niya lang parati si mama niya. Kaya pauwi na po ako ngayon. Maraming salamat po sa lahat ng tumulong at tutulong. This is me, I'm exactly where I'm supposed to be now. Gonna let